evening. So for tonight, for a change, ipe-prepare natin yung ating lulutuin para bukas. Ito ang stuffed bell pepper. So gagawa tayo ng sarili nating giniling na chicken. Hahaluan natin ng carrots, then bell and onion and garlic. So gagamitin natin ng ating food processor. So dito sa ating food processor, naglagay tayo ng isang sibuyas, isang ulo ng bawang, at dahil luto ko to, lalagyan natin ng isang sili para may konting kagat. Sige na siya. Sinali muna natin dito, then next natin ang carrots. Halo natin to. So next natin, dinebone natin yung chicken breast. Tapos in-slice lang natin to into cubes. Ngayon lalagyan na natin siya ng half a teaspoon ng ground pepper or pamintang durog. Tapos lalagyan din natin ng half a teaspoon ng salt. So ba't nilalagay ko na ngayon? So para kapag food processor natin siya, nakahalo na siya. So we are avoiding na maglagay ng artificial flavoring. So igigiling na natin ngayon ng chicken breast. Dito sa ating mixing bowl, isasama na natin yung giniling na manok. So ngayon hindi ko muna inilagay yung bell pepper na magigiling tayo ng konting amount. So, tanggalin na naman ito. So sisimutin natin yung mga gigiling na yan, sayang. So if in case na hindi durog na durog yung ating giniling na manok, okay lang kasi madali na mamaluto ang manok kaysa sa baka. So kahapon nagawa tayo ng tortang talong. So ngayon naman, stuffed bell pepper. Or Relyenong Gulay. Ano ba yung bell pepper sa Tagalog? So gamit lang tayo ng isang spoon. So make sure lang na mix siya properly. So yung pwedeng ibang ilagay natin, luncheon meat or ham or hotdog. So anything na meat pwede nating isama dito. So ngayon i-refrigerate natin siya, tapos bukas na natin ilalagay ng egg sa kanong bell pepper. Okay, so tulog muna tayo. Good night! So para dun sa talong, katulad ng ginawa natin sa torta, kinat natin to 1/2 inch. And then ngayon gagamitin naman natin siya ng food processor. And after natin igilingin ang talong, isasutay lang natin siya sa butter. So bakit natin siya sinusutay sa butter? Kasi unlike dun sa tortang talong na nung ginisa ko yung beef, nilagay ko yung talong. So ito, para hindi mahilaw yung talong, igigisa muna natin siya. Kasi yung chicken, hindi natin siya igigisa para siyang feeling ng siomai or ng Shanghai. So gusto natin yung ihahalo natin ingredients, luto. So after 2 to 3 minutes, ganito na yung itsura niya. So pag ganito, maganda yan. Kasi yung mga parents na gustong pakainin ng gulay yung kids, hindi na yan makilala ng mga bata na kumakain sila ng gulay. Iwan na natin yung bell pepper. Ibababad na rin natin siya sa asin, yung mga rings. So nakagawa tayo ng 7 rings. Tapos hindi natin to sasayangin. Yung pinaka top saka yung bottom ng bell pepper, i-mince natin, tapos ilalagay natin dun sa ating filling. Good morning! Ngayon pupunta tayo sa parang mini market dito sa may likod bahay namin. Likod building. Nandito na tayo sa bilihan ng fruits at ng vegetables. Yan. So ito, si Suki. So sa ampalaya, pipiliin natin yung matigas. Kasi yung iba malambot na. So pili tayo matigas. Tapos ito yung pinagpilian ko ng talong last time. Yan.
So, ito yung bell pepper. Diba ang laki lahat? So, meron ding fruits. May avocado, may Egyptian mango, may pomegranate, so, may melon, may persimmon, orange, lemon, apple, and banana. Okay, at ang paborito ko, sili. Okay, yun na yung ating ampalaya. Naglagay na ako ng asin sa isang casserole at magpapakulo na ako ng tubig mo. After natin siya slice, tinanggal na natin yung sitas. Ngayon, lalagyan natin siya dito sa ating kaserola at lalagyan ng tubig na mainit. So, inaantay ko lang na kumulo yung tubig, tapos papatayin na natin. So, again, ito ay water with salt or salt and water. Next, gagawa tayo ng sauce. Garlic sauce. So, ngayon, niluluto na natin yung sauce, yung garlic, yung chili. Lagyan natin ng 1 tablespoon ng sugar saka ng butter. Habang niluluto natin yung ating chili garlic sauce, ay mag-i-stuff na tayo ng ating veggies. So, ayan ang ating ampalaya, ang talong, ang bell pepper, tapos yung hipon, at yung diced or minced bell pepper. So, i-assemble na natin siya. Ang ating stuffed veggies or ang ating vegetable dim sum. Wow, so siya. Grease na natin yung ating flat na pan. So, kailangan naghugas tayo ng kamay. So, hindi ko muna i-video kasi mag-isa lang ako. Yan. First batch natin yung ating ampalaya. Excited na ako sa aking magiging. Naman tayo nagluto ng ating sauce. Hindi naman tayo naglatag ng bell pepper. So, sa bell pepper, nilagyan ko naman siya ng cheese saka ng butter sa ibabaw. Para kung hindi isasawsaw, pwede na siya. Perfect match. Para sa third batch, yung ating talong. So, here's my version of stuffed veggies or vegetable dim sum. So, kain na sa Kusina sa Jeddah. Now, I'm trying my very first stuffed veggies or vegetable dim sum. Lagyan natin siya ng chili garlic sauce sa ibabaw. Let's eat! So, I'm so excited for this version of Relyenong Gulay dito sa Kusina sa Jeddah. Please, subscribe, like, comment, and you can give me suggestions to improve my recipes. Thank you!